Hello everyone! Welcome or welcome back here on my channel. This is me once again, Teacher Jinjin, your virtual teacher here on YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Kung gusto mong mag-advance learning sa inyong mga topics from first quarter hanggang fourth quarter, feel free to visit our playlist. Kompleto lahat yon. Okay? Let's get started! Magandang araw mga minamahal kong Grade 8 students. Sa video na ito ay i-guide ko kayo sa inyong learning task number 4, graph the two inequalities on the same coordinate plane. Sa nakaraang mga learning task ninyo ay itinuro ko kung paano mag-graph ng inequalities. Ngayon naman pagsasamahin natin yung dalawang inequalities sa iisang Cartesian plane. Okay? So paano nga ba natin yan i-graph? Ang unang gagawin is, i-rewrite muna natin as equation. So, ito magiging y is equal to x plus 3. And then, ang next na gagawin ay kunin natin yung x and y intercept. Unahin muna natin yung y intercept. Pag kinukuha yung y intercept, let x is equal to 0. By substitution, that is, y is equal to 0 plus 3. So, y is equal to positive 3. So, ang y-intercept natin is 0, positive 3. And then, kunin naman natin yung x-intercept. So, let y is equal to 0 naman. That would be equal to 0 is equal to x plus 3. Transpose natin si positive 3 sa kabila, magiging negative 3. So, ang x-intercept natin is negative 3, 0. Okay? At dahil meron na tayong x and y intercept, pwede na nating i-graph sa Cartesian plane. Okay, so, pwede kayong gumawa ng Cartesian plane. Intercept natin is 0, positive 3. So, 0, positive 3. So, nandito yon And then, yung second na point is negative 3, 0. Nandito naman yon negative 3, 0. And then, i-connect natin yung dalawang points. Anong gagamitin natin? Is it solid line or broken line? Kapag greater than, ibig sabihin, broken line. Okay? So, broken line ang gagamitin natin. Ang tip ko sa inyo, kapag slanting line yung given, kapag greater than, yung ishishidan ninyo is yung nasa taas. Okay? Yun yung tip ninyo. Yung nasa taas. So, mamaya na natin shidan. Kasi dito sa number 2, shishidan natin yung nag-overlap. Okay? Next, kunin naman natin yung nandito sa pangalawang inequality. Gawin muna natin siyang equation. So, that is y equals negative 2x plus 1. Para makuha natin yung y-intercept, let x is equal to 0. That is, y equals negative 2 times 0 plus 1. So, magiging 0 na yan. Ang matitira na lang is positive 1. So, ang y-intercept dito is 0, positive 1. Next naman, kunin natin yung x-intercept. So, let y is equal to 0 naman. That is, 0 is equal to negative 2x plus 1. Transpose natin si negative 2x sa kabila, magiging positive 2x is equal to positive 1. Para makuha natin yung x, i-divide natin both side by 2 para makancel ito, then x is equal to 1 half. Okay, so ang x-intercept natin is 1 half, 0, or pag kinonvert natin sa kanyang decimal form, that is 0.50. Okay, i-plot natin yung dalawang x and y-intercept. So, yung y-intercept is 0, positive 1. Sana saan yun? 0, positive 1 nandito. And then next naman is 0.50 yung x-intercept. So nasaan 'yon? Nasa kalahati ni 0 at 1. Dito 'yon. Pagdugtungin na natin yung dalawang point, is it broken line or solid line? So ang ginamit dito is greater than or equal to, ibig sabihin solid line. Okay, solid siya. Oh, yan. Ito na yung graph ng dalawang inequalities. Ngayon, dito sa number 2, i-shade down daw natin yung kung saan sila nag-overlap. So, saan nga ba sila mag-overlap? Pag shade natin itong greater than or equal to, dito tayo sa taas. Yun yung clue ninyo. Pag greater than or equal to, sa taas. Kaya dito, sa taas ng line. Ngayon, saan natin shade kung saan sila nag-overlap? So, shade mo na natin yung unang inequality, ito. Diba dito yon Tapos, dito naman sa pangalawang inequality, dito naman. Dito. Ngayon, dito sa number 2, ang shishidan natin is yung region kung saan sila nag-overlap. So, saan yung region na yon? Dito sa taas. Kasi dito sila nag-meet. So, kulain ko ng red. Okay? Pero sa inyo, dapat ito lang yung shaded nyo, ha? 'Wag nyo nang shading 'yung nandito sa baba. Ito lang, nandito lang sa taas. Ayan na ay 'yung number 2. Ngayon dito naman sa number 3, give at least 3 points that are both solutions of the two inequalities. So magbigay daw tayo ng tatlong points na solution set ng dalawang inequality. Saan tayo kukuha ng point na 'yon? Dito lang sa red na region, uh, shaded region dito lang, yung nandito lang sa taas. So, pwede kayong mamili dito kahit saan dyan. Okay? Pwedeng iba-iba yung sagot ninyo dito. For example, ang kukunin ko is 0, uh, positive 6. So, isa na yon. Tapos, pwede ko rin kunin yung 0, positive 7. Or, pwede rin 0, positive 8. O, ba diba, Madali lang. Or, pwede rin namang dito, positive 1, Positive 8. O, oh, positive 1, positive 8. Or, pwede rin naman dito, o, oh, negative 1, negative positive 8. Okay? So, ganun lang siya, mga anak. Or, pwede rin namang negative 5, positive 10. Basta dito lang mismo sa may red na shaded. Hindi pwedeng nandito sa baba. Kasi kapag kukuha kayo dito sa baba, mamamali yung test point ninyo. Ngayon, dito sa number 4, in what region in the rectangular plane can you find the solutions of both inequalities? So anong region daw itong kung saan sila nag-overlap? 'Di ba ito yung quadrant 1, ito yung quadrant 2, quadrant 3 at quadrant 4. So anong region siya mga anak? Nandito siya sa pagitan ni quadrant 1 at quadrant 2. So, parehong quadrant 1 at quadrant 2. Or, pwede rin namang above x-axis kasi wala siyang tinamaan dito sa x-axis. Yun lamang mga anak. Kung gusto ninyong panoorin yung susunod na learning task, i-click nyo na lang sa end screen or hanapin nyo na lang sa playlist natin. Kung nakatulong ito sa inyo, please do like this video at mag-comment na rin kayo sa baba. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag aralang mabuti. God bless you all and goodbye!